sa sakit na kanyang naramdaman. Alam ni Jesus na naganap na ang lahat ng bagay. Kaya upang matupad ang kasulatan ay sinabi niya, nauuhaw ako. Alam po natin kung paano mauhaw. Kaya marami sa atin ang may dala-dala ng water o iced tea. Alam po natin na mas masarap na ba ito ay ice cold. At bakit? Dahil ito ang masasabi natin gabon sa uhaw. At bakit tayo ng uhaw? Bakit naramdaman natin ang uhaw? Yun ay dahil sa nawawalang tubig sa mga, sabi nila, sa mga taong diabetes. Palaging natutuyo ang nalalamunan. At palaging umiihi, kaya nawawalan ng tubig. Kaya dahil sa tubig na nawawala sa katawan, palaging nauuhaw ang tao. At paano ba natin malarawan ang pagkauhaw maliban sa ating nararamdaman? Kapag lumabas tayo dito sa Manila, umakyat tayo sa mundo, magkarating tayo sa kanila, makikita nyo na proud na halaman. Pag mag-travel tayo papunta ng Isabela, Cagayan, yung mga bundok, parang chocolate. Hindi na kailangan yung tapat na buhay. Makikita mo na parang chocolate ang gulay ng dahon ng mga dahon. At hindi lang yun, yung mga lupa ay bitak-bitak. At nakikita mo yung palay at manis na hindi na tulad na nilang magbubunga dahil sila ay tuyong-tuyo. Pag dumaan ka sa magandang makikita mo ang pagkauhaw ng damay mo. Walang tubig. Kaya makikita mo yung mga istaan, yung mga tilapia.